Na lang tayo kadapit ng panak. Ayan. Sige. Hello guys, this is Eric Hilot of Vigo City, Davao Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel. Welcome to my traditional hilot with hiling magandang gabi po. Ayan. May gabi sir. Kasi pamatin mo. Hawak, likod, tsaka kamot. Ano sa na? Last week ba? Last week ba? Wala pa mahilot? Nahilot ng isa. Isa. Asa ka nakabalos ko sir? Ang bayaw? Isa man. Kaya ikaw na eh. Kasi ito naman ano? Isa man. Sige. Ang sasabi Asa man nakabalos ko Kuan. Ugangan kanig bitong si Himoros. Si Bibi Himoros o si Piping. Kailan mo na nila? Piping? Piping Himoros. Kapag Kanang nagadiha. Kamera? Nagkamera. Oo. Kuan man na namo ninong. Oo. Nya iyang amiga gapahilot diri sa imong dati. Kapag bitong kiburot ni kamot ba? Oo. Dugay na to. Dugay na. 2 years. Ago na gyud siguro. Oo. Nakahinumdum ko sa imo ha. Nanay man yun. Amo ito ko. Kita na yan dere. Tana po gyud diha. Oo. Dili daw. Kasi delete ako. Eric, ingo Ah, gyud Eric. Eric. Sige. Ako kabalo sa pilido pero Eric lang pala. Sige, sige. Sige, unsa pa gilan dyan? Unsa pa lutang? Pangatin mo? Sige. Sige. Ha? Sakit po? Halos tanan na sakit? Hindi ako drive motor ba? Oo, tapos? Wala siya nagkabuhi na kaisa. Kabuhi? Unsa pa may nasa mong kabuhi? Naglito ko ba? Namuglaw? Ningot? Anong di ka nagabasa kung to hapong gabi? Ha? Di ka nagabasa? Lima sa hakbat, unas, ligo, hapong gabi. Anak, mananimik kay God. Di ba lang, buntag lang yun sa'yo. Dito na. Maura na. Pag ulis pala, dili. Kala na siguro maulanan ko, magbiyahe yung lagi. Kana lang. Ulan init. Taon, dili ka mapas mong taon. Sa'yo, pamadugay yung kaon. Anak ko, sa harapan. So ang pinaka pagod mo rin pinapamati dito sa yun. Yung hawak mo. Kana yun. Tulog ay problema. Wala ba? Kana asa mo sa mo sakit ka nang maglingkod, magbarog na, maglakaw. Parang maglingkod na, naroon. Ano yung naraga? Asa yung balay naman sir? Yabi sa San Jose. Ako, bunal, bed. Sugod. Kanang orchard ko yung Wala akong bunal. Dapat kita, dili ko. Sambra. Sambra. Inigsulod ni mo diretso. Dili ka diri pa wala. Straight. Ay, street na. Anan pa. Sige, sige. Nakoy gihilot po diha. Inigsulod niya patuog, nagagulak, Yan na mo ah. nagag mga kuan ba? Nagag Tabis. portabis. Magpupong. Sa tumoy lagyod, inigsulod mo sa tungo patumoy. Sige, sige. So ayan guys, shout out sa taga San Jose, Vigo City, no? San Jose, Vigo City doon sa may dito na sa may cemetery, no? Sa public cemetery. So nasa Sandre, no? Ato tabangan no sa iyang dirang pamati, no? Manikamot ang mamayo, siyempre ino ba na sa pagkampo sa Ginoo, no? Kaya man makaya kita ra ganyan. Unsa ka, Medyo karon akong kamot sakit-sakit jud, grabe nang kumbate na karon. Mga ano din. Grabe po ako sa customer bang patilugayan ng human. Halos 5 ka oras na kung papalayas ako, hindi mo layas. Pwede No? na ko Pero, din akong heart. Ilang? ano lang, yung nagsunod yun. Nanay isang hawa na ko mag-upuan, kukma na lang, kumansa lang, mag-service pa. Body parts of bae. Lang, ampo lang yun ang nalang, padayon ng ta, basta Google na permanente. So ayan, so, sa tanan po yung namudoon sa kumadir ato kung tabangan yung mamayo, no? So ano na po ito sa tumay mo, isang malibiwan lang dyan, no? So ano lang, sige. So ayan, of course, mga suki po na ko dito sa Vigo City, Davao del Sur. Shout out sa inyo mga suki, Davao del Sur, Mindanao. O sa mga suki na akong viewers na nako o subscribers na nako. Hello sa inyo ha, no? Ayan, of course, viewers na ko outside of the Philippines, thank you for so much for watching my YouTube channel guys. Special mention ang Brazil, Bangladesh, Cambodia, Vietnam, Saudi Arabia, United States, Malaysia, Thailand, India, Indonesia. Thank you so much for watching my YouTube channel guys. Siyempre number 1 ng Palmatan, Pilipinas, maraming salamat. Luzon, Visayas, Mindanao, Cebu, sa tarang nga taga Pilipinas, maraming salamat. Of course, sa lahat ng mga OFW, maraming salamat. Subscribers na ko, nag-comment, viewers, regular viewers, maraming salamat. Sa mga nag-comment ako taga-asa ko,
Ayan, taga Barangay Sunuan ko, Digo City, first come straight, Abina Compound. Burok Mangga, Digo City, Davao del Sur, Mindanao. Ayan, wala akong address. Yung ganan mo mag-friends ako guys, na ako Facebook, Eric Hilot ang Binisaya, o ang Eric Hilot ang traditional. So ayan, so karon lang po ka nakakita sa kong video. Ayan, please subscribe, like, and share my channel guys. Ayan, indot ko maka-share ka, mas indot ko maka-share tayo. Ayan. Paano namang? Oo, diba gusto ka? So ayan guys, mag-hilot ako karon. So taratan lang niya. Makalugar ka sir, nako YouTube channel, bisag na, wapa ka kabalog. Sa imo YouTube. YouTube channel ako, Eric Hilot. Ligas? Kalugar mo. Ulay kwan sa Eh, wala lang, Eric Hilot lang. Remy Waipel. Ayun, ayun. Ano lang, subscribe na lang madungag ang design. Channel, no? Pareha mo vlog. Manag-vlog ko na kasi na, malay, promote ko kasi mo kuwan. Sa ko ang, ano lang, makashare ka, mas din do, tagan po masayon. Makatabang ka, no? Dagan man gud nangita og kana bang asa ba kay nangitag maayong bilot? Ano ba kan isang asa na lang, sana lang. So ayan guys, magilot ako. So hello sa inyo ha. Magandang gabi po. Ayan. So magilot ako, please subscribe, like, and share. Love you guys. Grabe ng hilot yan yan. Ikan ilauna. Roman natin sa lasay. Sa nigad. Sa pinawa. Sa nigad si Wata. Ano na ito yung dadan ito? Naliwin sila sa prasa. Kaya ko sa tower. Sama dahil balite ko. Kita siya bitin. Sira pinakakita yung mga kawato. Yung tubo-tubo yung suko. Bukan lang ako. Iwatan eh. Wala, mga kapit na size. Hindi ka niyawa. Walo kabiwatan sulod siya. Hindi ano mo eh. Experience wala sa ano. Ito sa national ko. Grabe na nila. Ang ito. Biwatan sulod ako. Residente may sunod. Dengan ditanduk. Bikin tu. Maksudnya yung kalaban polis. Pwede mo na sa mga mukha mo na sa mga mo lang ko. Masuk kalaban. Polis lagi musik. Kaya sir? Sakit ya, kamay? Ha? Okay na? Ano na siya ipanig biglang. Kung siya ano. Dili man magpahilutan ng anak ni Piping. Ang dalaga niya. Si Lovely? Meron, amo lang yung service dito sa ilaha. Gayan, ano na sa pero. Kalit na nag-abot. Ngayang mama, sige, sige plano magpahilot niya. Busy man. Si Bibi. Kung kauban natin yung mga sa Batista. Kamu to sa suki ito rin. Si Ito yung kuwan. Bibit. Ha? Si Bibit. Bibit na to. Bibit. Bibit nga nila. Pili eh, kato ko. Bibit si Bibit. Kato si ikaw bandere nga. Anak ni Bibit. Bibit. Yan barkada, anak ni Bibit. Pero katong nasa kasabay diri nga. Sa Batista man to. Oo Kauban nga. niya. Huwag ka musulti nga. Di ko kalimutan na nga. Huwag ka musulti nga magpahilot ka. O di isa rang gibok. Sa dito na lang ako pahilot sa tulayo kaya. Hindi ka naman. Isa naman gibok. Hilot mo pala siya. Asin ko loob. Anong balik? Booking din yun. Oo. Booking. Kaya swerte lang Kasi niya. kaya na dyan ay meron. Manguli na gud unta mi kay kapoy lagi Kapoy siya. ang relax yung customer tato. isa. Nya bagol ko siya nahuman kay ang schedule sa alas 4. Ang alas Nagpaabot 6. yun din nga muhunog ang ulan ba? Kaya ulan bitaw mo. Ulan ba? Yan
Ang among booking alas 4, Gonsalan. Ganito na lingon ka nga. Lagi mo nagpakuan. Booking na nilirili. Ay, naisip na din. Para sa Dali, inyo, wag para sa na inyo ulit din sa'yo. eh. Ayaw, do. Lagi ka, lugay na ba yung Oo, plano-plano? oo. Ito di ay. Stop! Oh my Mga God. booking yan. Tawag lang sa inyo. Ang inyo, imong number Dito, sa sir? nasa imong kuan. Nasa yung YouTube. Naan. 105. Bawaan pa. Tulog-tulog pa ang talayin. Oh, baguro yun. Kaya inatang lagi sa aling kung Martin. Siguro man po dyan nahuman, mga alas 8. Wala ka, no? Ay, alas 6. Alas 6 na yung schedule. Isa po tinandong. Gugaya na humag. Mapit na alas 6 na human kung isa niban. Tawad po siya kay kaya alauna pa niya sige binuot dito wala. Di makauras niya natubang ato. Ano lagi schedule bansalan wala na dito. Kami kay... Sabi panuot ang likodan eh. Kuan mo muna siya sir. Grabe yung trabaho dito sa kuan. Sinutuga man eh. Lagi? Kita yung nadyo dari oh. Puto-puto. Inugra ba kayo? Ayun mo na. Nahirap na sir sa... Nasa na nabita ay sa perfect homes ko dapit. Yeah. Pwede gulang niya. Ako na yan kuan na naagod na siya kuan sa likod. Singot na ka nang mag-uga? Ano kung tusok mo? Ano sa pre-work power? Kaya sa nanong tubos-tubos. Lagi? Wala nga, mawaan niya. Tapos kayo ang kaupar ng Artista na po. kuloy din ni kuan. Basta ganyan na kung lumot ng babae na mo TikTok. Kuha na ni Kuan, backup dancer na. Nakapag lumot na. Grabe ko na yan po na na... Nagugaw, Wala na magbula. magtupis din siya. Nagbula ka na ka. Ano yung Amerikana niya sa paggawas niya? Puti po na siya. Kausap ginaniyang na. Yung mata, yung ilong, yung baba. Pati na yung cheek, yung kapakuan. Ito, mura ko bayot. Oo, no? Yung silang, guwapa mo. Kasi nano, uling dagoy. Vlogger mo na. Nagyaki ni nano. Daghan na silang vlogger niya. Ikuha. Bright po kayo sa kuko. Ano dyan sa vlogger mo? Sikat mo ng mga vlogger. Mananaw mo gito. Kaya idol gito nila. Siya na po ang kuan. Siyempre, ni Palo, mananaw. Follower sa ano? May hawak ko din naman. Sa tunay sa ihang nga, lips mo kininit. Bonjot. Totoo ba? Ila to. Kita to kan. Mga pula lang. Ano ba? Iguan na makatapos ang lips. Ilang. Ini mo to. Ah, grabe po. Sa Japan mo. Katako ato. Yung sa katapang mga. Kilala ka ni Kilo ng nanuan natin sa Pilas. Kapag nila yung bagong vlog, Papa Jesus. Para sa Papa Jesus. Papa Jesus na na niya. Asa ka nang akong tao? Oh. Na nag-vlog ka ni Nano. Sila to ha, vlog. Kauban sila vlogger? Oh. Kapag nila yung vlogger na ito, di natagal. Si kuan sa pang si...
Ano, vlogger po na siya. Ito ni Paula. Oh, katong duha bitaw ka managtiayan. Si Juan. Timbugok. Ay, kabugok. Oh, timbugok. Naghanap sa timbugok. Sabi, kung isa ka na ni Coco ni Marami. Wala nila ikuha si ano? Si Burger. Wawon, bakit ko ko? Wow na si Burger. Oh, anong mas masarap? French fries o burger? Ano na, paano na yan? Dugan. Idugang mo na nila, idugang. Babae. Wow na kaya po na. Kung mag-usa, isa lang tan-ang, sunod na po. Mapulaan man, magasok ka na. Ang buwag, certified. Ikaw, ikaw, oh. Kaya po naguluhan, abot ang puro ko eh. Kaya ka na shootingat kaya po. Ano, sir? Sir, ha? Isa din yung vlog. Isa din yung vlog. Ay, travel bitaw ng iyahan, no? Ano na siya, suroy vlog ko ng iyahan. Travel ng iyahan, no? Nang mauhan. Wow. Isa man. Ang bilis ko na. Mom! Ah, dili nyo dili yung balay, ma'am? Nasa likod. Mom! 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 Malin dili lang yung kuan. Kamot na Dili po. ka Oo. magdawat. Kamot na po. Dili ka ni? Ay, aba! Ayaw, sakit kayo na! Kay kamamuan ba? Mamati di ka gabi eh. Ay, doon na ako. Kay kapad ka na ako una. Dapat, Tapos kay kakukuha. kamay anak. Nails, manama. Have you ever heard of nails? Ito. Translate sa Google. Translate ko. Agay! Saan ito kuko ba? Tagaan ka, Jis. Kapi. Kapi lang tawag dyan po. Nana ko ni Sir, si Ganana ko. Nana ko na iyang kabuang. Ano ko ba? Igura ko akong ipon. Di ba ka may nom, sir? Ano? Di ka may nom? Ah, mayo. Lagi ko, bata pa ko! Mung di ko Sayang. kadulagin eh. Tawag pa sayan. Ah, very good. Alimango. Tinitingin na answer mo. Gamitin mo daw. Mang, kabalo ka mang no. Exam na mo ron. Yeah. Ikan ginaw sa TikTok. Oh. Diara, sentral. Saan po rin? Sundi ay, mana mag-exam. Kagapon. Ay, kaganya. Exam. Sure ba? Kinang kamera mag-answer. Nya? Kamu na po check. Oh, Nya? perfect na ko ako ah. Ah! Perfect din mo? Wala! Kami na po. Asa ko sa ko. Dinagdili. Sige, din. 5, 6. Mag-6 ako sa ambot. Sige, glingi ba? Ganan ka na nails? Like, Wala nga. pamalit. Yung kuko. Mura mo na kuko sa Godzilla. Wala kuwan ba? Mura Kapalay na tail sa Godzilla. Mura ka nang walay mama. Gani mo tingnan sa iyang anak. Kamay. Naa. Hindi lang ko. Mga sa uric. As in uric. Uric acid. Sugar, ha? Oo. Double acid, uric. Kabalo na ka mag-uric. At po ba yan? Ha? Nagnan po ba yan? Kauna, nang mabugat-bugat. Di ba kabalo na ka uric dire? Mama, po isulti ako, grabe uric. Yan siya nasulti. Ako. Kailan mag-ilutay na ako. Diyan sa menteriyo ba na among sigulan niya. Kanang siya, kuhikong ka, no?
Waning? Waning. Gulang ang nanay. Ay, ito mo ka nagpahilot sa ulo. Hindi na Ay, makadaog si oo, nanay. dagan din tao. Siguro na siya karon ha. Buwan na, Buwan na itong baka ka niyo. Oo. Baka Ilan na kung edad, dagan anak? din tao sa bulat dito. Siguro na yun siya. Nana sa 80 ka pin. Bata naman din yan makuan. Bata, pwede. Kaya dili kayo mangusog. Nagpo, dili ko kaon yan na. Muna, dito ni si Eric ang Qatar. Gamay pa ni, sa pagkatuig. Ako rin kayo magkabakla sa sinteriyo. Dalo na ko. Sino kaling turahon ni? Akong bukto. Sabisan. Yung ako. Ang buti, pinong ginimutaan ni ba? Ya karon. Karon, wala ibalos. Alangan din kong gawas. Ya patient naman ko. Oo, Ako. ba, oh. Ang ba, yun. Hindi ko kadula boss. Bago. Magugog black yung manumba. Gusto nun, pabitaw ni, Uy. Muna ko yung baga. tingalaw, mura na ganda siyang patay. Gidala Pero maulian siya kang nanay. Maling. Siya. Mulurang ba niyang kalintura? Sino lang. Wala ba? Kapres, dado. Wala. Mabali. Okay, Ang awa, ma'am. ka ayaw mo. Bakterya po dyan na mo ba? Ang awa, ma'am. Gulang na ginuwas Gusto ko niya. nanay. Gondele. Kami kaya sa galunis na naman na dyan, pagkita, unahan dilawan niya, kana na dryer niya. Na na second floor ng balay. Ano ba? Sa galunis na din niya. Nagpamiservice. Sakit ma'am. Dili. Kapag dili, gusto na nakitama. Sa una, may madaog pa kung nanay luto. Meron mo di naman. May gulang na yun kayo siya dyan. Gusto ang flower. Ma'am, gata, no? Oh my God! Tawa sa amin. Di ako ilang kuhan. Ilang piloto. Sabi! Yung service. Ang sarap na kayo. Iha, lahat ako dito sa iyo ha. Naman, Lahat ako sa cemetery. Pagkakas sa iyo. mura ka try ko na niya. Nakalibok ako kung tanan sa yung pagkanan. Si, naiwanin ko na ito sa maklaster o kuhan. Magkibay na ito mabuntis. Siya na ito yung maintain ba? Basta ako kuhan. Okay. Maarang-arang ka po mo. Pagkain siya po. Tempat mo lipstick ni Kuko Martin. Mahit na. Gugoy din na siya. Pang gugoy din na siya sa kuhan. Eh, si Kuan Manid, Miles. Wala din na siya tauban. Kuko Martin na din. Miles, oh. No? Oo. Pulis. Sabi na ko pulis siya. Kay kukuha sa mga signal. Probinsyano, nga po. Batang Quiapo ka ni siya, no? Ayan, anak din niya yung States. Si Miles. Murag si Miles ko ba? Murag si Miles, batang ako. Tindira mo na si Miles. Tambok bata. Na si Poler, kalang katong nakuglabot. Manindag man ni. Trabaho niya. Hindi si Miles ay. Murag si Miles, murag dili. Murag si Miles o? Murag hindi. Pero na si Miles niya. Hindi ko may magod si Miles ron. Siksi na. Miles, oy. Miles dia din. Gaya po nabot sa ilangan.
Gaya pag maray, paghubo pa. Kaya na nagka-please mo. Okay, please na po siya nga. Dito tayo, dito. Kato. Sagot lang ko ay basta sa kardo mo nag-group. Sagot na lang ko po basta sa kardo mo po. Kaya na kayo Ang spend. grabe. Ano mo ito masarap eh? Meron ba na nagkuto? Grabe. Pagtok kayo ba? Hindi pa po ka lang ng bako siya. Hindi, singot-uga na siya. Ano yung singot-uga? Pag manugay, di na matandong na siya. Hindi na mahubat ang panungot. Mabot ang tayo, marag kung bunga mo, butas. Umo mo po yun. Umo. Umo. Kalinaw. Ganun, abot. Okay, kung na mabot, eh, grabe cutting. Naman nila break. Kada lupad, be, ano, cut, be, anak, kada lupad, cut, putol-putol, tawag, putol na po, Pila ko nakikat. Bakit ka ikaw sa isa? Nagkakan nila. Maiko ko dahil sa kardo. Bang, so lagi man pagkawala sa kardo ninyo lagi sila patay na sa kardo. Pag umana, batang Quiapo naman po. Kung anong buhay pa man. Bata Fake news, man guro siya. to ilaha. Di ba, no, Sa leader naman na dong. di patay? Nga mo sukod day ka man. Pay. Nasli duwa ka anak mo. Nasli Roblox mo ko. Oh, di mo, no. Nasli Roblox mo. Nasli share it mo. Nasli Facebook. Nasli Messenger. Tapos nasli Play Store. Agay! Naiko na siya. Sa sale. Sabi pala yun, no, yapo mo, no. Wait lang. Ano na Sabi buhay pala ka si star Quiapo, dura eh. amang? Ha? Buhay pa rin star dura. Nga sa pikas. Di mo ko na si Cardo? Oy, kardo na na. Kasi ka, kasi ngalan niya dia. Eric. Eric Hila. Direk kilo. Bantay-bantay kang abot si Cardo din niyo. Ilagay na si Cardo. Lupat naman. Lobat. Hindi rin i-charge lobat. Tipad. Hindi ko po na yung kalubat mo na po. Update ba taba? Tatay sa mga ay.
Patay si Ricardo mo kayo? Oo. Nga mo, patay. Oo, patay ka rin siya. Wala yung kardo dala. Oo. Ano? Patay rin. Patay lagi na. Sa last na. Last man na. Kaya magsugod na po na siya. Gaya silang sugod mo. Ano naman na mapuna ang kwan. Uwi na ron. Sugod na sa uno. Mang mabuhi Sugod na na sa ron. uno. Revive na. Kasi immortality. Uy, nabuntis mang. Yan mo na, ang paggawas na si Cardo. Wala na si Cardo. Ba? Mang napagpun naging naong ni Cardo, mang. Ito na siya. Kira? Mang napagpun ang naong ni Cardo, mang do. Naribungot. Ito na yan. Nahan ko sa una, wala. Tata kamay. Kamay na kayo. Kamay. Anak kayo. Kakay. Ay, tulog na. Oh, oh, oh! Merry Valentine! Merry Christmas. Merry Christmas Tay. ka pa, Merry Valentine daw. Ugma na! Valentine na! Bintag na yung mga tag na kong chocolate ugma. Mga iyo ko kwarta. Sige, may atang yung picture ka. Ha? Sige, Wala pa may hinatag ng isda. Oh, hinatag ng isda. Pamparigla. Uy. Hanapit na dagas kaya po nga na, no? Yan ang mga herbal ba? may dagang dahon ka mong gaya dong. Wala na yung ihatag yung picture. Daghan po kayo diyan sa Quiapo kuhan ka ng ito kanila kanang kamot no? Kamot o baraha. Ito nga sa tiguang mo. Ito daw sa tiguang mo. Wala na. Kita pa lang na. Nakita pa lang nakadong. Ikaw na yun. Ano karoon pa man mo yan? Itabang mo daw to siya. Lagi ko tumba. Ha? Ha? Yan. Kira sa harap. Sige, gabay.
Dili na sa ko siya kay anong mainom sa itong pamparigla. Ay, ang mama ko sa ko. Ano dili siya ganito wadal pa kuha. Ah, subtitle. Saan man? Grabe tao, ganyan na tanong dito. Gano'n naman tao ko rin. Gamay pagkingbal eh. Puno, asa di sunod na puno. Diri pag yun sa gawas. Ay, sirata na kong bintana. Gini-request mo po. Saba ka sila. Hawa nila itong hawak mo. May tanaw niya. Saba kayo. Hawa mo po. Hawa lang po ito na. Hawa mo. Mabalik na bumili. Isog kayo. Inigluwa ko muli na po ko. Hindi meron na ba? Bibitin no? Ang biting yun. Hindi. Kaya dagang kisag kuhan. Dagang kisag kuhan. Laway. Ikaw na yung artista. Bigate na na. Kailan ka na sa plane, ma'am? Kailan ka na? Katungkuan man eh. Kalaban ni ko. Si Ejin. Dili. Si Kato sa GMA ba? Nga kuan ni kuan ba? Sana ka meron puti. Dili, daplin ba? Smile mo na puti. Ano ito ba? Katong kalaban ko ni kuan ko. Katong kong tanaw na to kang Gabi Concepcion ba? Asawa ni Gabi ba? Isa ito? Sa kong daw na. Yung kalaban niya si Dison.